Pare. Uy, pare. Malambat na ata rin kaya. Nandi ka pa nga 4 na oras yan. Pare, apat ng oras. Oo. Hindi ka naman, pare. Bilang kayo. 1, 2, 3. 4 na oras eh. Ba, 1, 2, 3, apat ng oras. Pati yata yung pasero. Matutod na eh. Para naman pasero, pare. O, puta. May gising na eh. Kaya may wala na eh. Siguro pa pare. Wala mo ating utang. At yung balong sasaling kaya. Tricycle. Pagkano yung wari, pare? Wait, ang tricycle. Kami sa ligay. Buya. 37. Ba, kamura na. Mura na yun talaga. Pero nung ating sasaling single mo, single kaya 45 na eh. Tuto. Bah, mas lugi na yan kanta. Kaya pabisa. Ba, pare, kasanting na yung tattoo mo, pare. Ano yung pare? Ay, Superman Hindi ka yan. naman, Mari. Anak ko pa yung balo. Pila na kang ito? Listen mo, pare. Dapat balo mo yun, letter S. Naling yung letter S, pare. Sunog, pare. Sunog yan, eh, mga kahit. Ay, sunog. Wala, ano ka? O yung sumangit, pare. Ayun eh, yan yung mag-aral ko. Eh, ako biyasa ang man. Ngayon, yun yung kinumpute ke. Nilwal yung dragon na reka. Ay! Dragon na, pare. Ah, Makatako yata ito, pare. ay, mas makatakot ang direktor. Bakit, pare? Kumagis ke, Mari. Dala, pare. Makainip yung klima ngayon. Wapi na, malulam na. Magalo ako sa laban, pare. Oo. I-dugs, pare. Kamusta na yung balita kayo? Apa, tayo yung bulan na yakakit eh. Yung mission, kachat kaya pa. Ano sabi ng iyo? Balita na ako, siman niya ako ng lusi. Ba, sumigsima niya? Oo! Kabira, siman niya pin na. Oo. Matas la sweldo rin yung siman, pare. Oo. Ang biasang kawit eh. Ay, biasa yung kawekan yun. Mig-taxi ka, yari. Nasa Wala ka nung pasado ko rin. Nana, pare. Nalibre ka niya. Wapi na eh. Taxi kaya pa. Okoy, nang pisa bien. Ba, nyaman to. Nanong balita? Idogs, bisa ba yun? Higit kaya pa ka rin eh. Ngayon na eh. Oo. Uy, tudo. Ay tapa, kumusta na kayo? Nung bisa kayo, punta lang tayo ngayon eh. Kachat kaya pa niya, minsan sabi na si Manyo. Anyapin eh. Kakao, sinya na ako, siman niya ka. Ay, higit kaya nandun, sasalihan ka. O tara, len tayo pa. Motor. Bato. Ay tawo, ay ta. Uy pare. Ayan o. Muna. Oo, tara. Tara, len tayo. Ay to. Bag, yan ang bundok na ito, pare. Ay, ayun ah. Ay! Oh, pare, balita. Langga. Magandang may masinan. Oo, wala. Yan ako naman kasi ay nagagawa ang barko. Oh, sabi na nga man mo yan, tangkatsa mo. Oh, siman na ako. Ano? Dahil kasi klaseng siman. Sabi Siman ko- gagamit. Wala, may tatawa mo kanto. Si Manloloko. Si Manolo ko. Kasi klatyo pa may bayo kong misis. Babay mo yan. Wow, kasi kada year kasi mamalit kong asawa. Puro mo sabihan ba, yan ang tema ka plastic. Alit, ang minuna mga plastic niya, yung makaibayo. Pinsay wala siya. Wow, ikay pa lang, Arminito. Ay, Carmelita. Ay, kayo pala. Ay, Ay. Ay, pala. Joke. Mag-jogging ka pa kanyan. mag-jogging yan. Wow, ngayon eh. Umuran, hinindig eh. Payong na ka mo habang mag-jogging. Magkapote yun. Sige. O, parok may ako yung Carmelito. Ito pala. Oo. Boy, ako waris ko, gusto turbo na ko mampan eh. Kung magmerenda ako, pahin eh. Magmerenda na kayo. Ayun, ligyan mo. Sakto, parang. Pillets. Pillets. Pinyan sa battery steaks. Wow, Batlay States rin niya, may siman ko. Kain. Wala nung kailangan nyo. Pasambigan. Pasambigan. Yun o. Ari. Oo. Antiklamo kayo. Ay, 223. Miras tayong meeting. Sige, tara. Punta lang tayo yan. Ako, punta lang tayo niya. Sa Ubya naman. Nasa Ubya. Tara. Una nung kayo. Ba, nanong yung bread na ninyo ba? Breed. Ba, nanong bread? Press option yan, pare. Press option Wow, na rin. 3 times winner yan eh. May press option. Wow. Ano naman pala, pare? Lalaban na rin manok ka rin eh. Track and field, alisabong. Baso. Dali, kayo na eh. May muli ka iyakan yun. May muli kayo. O tara, punta lang tayo na yari. Kain. Ikaw ang pinaka magandang na dalaga sa aking mata. Ikaw ang pinaka magandang Paglolo niya, pare. Kasakit ng paglolo niyan eh. Medyo.
Nilolo na ng tusi yan. Ninasingin kong na yan. Enaburing... Api niya ningin kong ng daapong doming. Ali, bagay naman. Bagay la. Apunin nga po natin. Ay, wow. Okay, na mag-print kayo ng harap trade na. Ali, naburing maramarine yan. Sipag na pa mo. Maramarine. Marine ako pa mo. Maramarine pa mo yun eh. Kailangan batang yung dumini ito. Awat, ko nga isip. Sipag na pa mo. O tara, muli pa. Pare, sigurado agad diskarte mo ngayon eh. Wa pare, kasi niyang iburni kitang asawa na ningin eh. Pero yung nabalong asawa na. Ngayon na ba nung asawa na yun? Nyapin ingatan kay. Babagil kaya naman. Marine ka, ngayon eh. Puta sinulod mo yan, naka marine. Tuto. Sulod ko na. Sulod mo na. Oh, marine ka pa. Halina ako pa. Oh, na marine. Oh, gawin mo, paglolon mo ni. Oh, tindanan mo kanya reta sinabi ko kaya kasalita na sabihin mo kaya. Oo, pare. Katandanan mo na. Oo, pare. O sige, muna na kami Alam mo na yung gawa mo na. Alam mo na yung gawa mo. Alam mo na yung gama ha? Oh, hey, agli pala. Magkay ko. Ang lisensyo. Puta panagala na kang nga po nati. Oh, Sige oh, sige na. Muna na kami na. Alam mo na yung gama ha? Wow. Rosalinda. Ba, tuna ka na naman. Di ba sabi ko yakbuling malamarine? Yan ako marine. Tatanggapan mo na ba yung pamaglolo kaya ka? Managit ang kempasada 400. Tapos sigitan ko pa yung gawa ng ex mo kaya ka. Ba? Ulitan mo yung pamagloko na kako? Alin naman ta. Pero tatanggapan mo na yung pamaglolo kaya ka. Oo, sige, katana. Tuto. Oo, Lako ko ng helmet ko na. sige. Yes! Break tana. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Baby, I don't understand this. You changing, I can't stand it. My heart can't take this damage, and the way I feel can't stand it. Sura na pala itapo. Tama lang yung helmet. Kamusta niya kaya yari ka rin? Ano? Ano niya kaya kanya niya? Asagot na niya kaya? Ayan. Bayan pala eh. Oh, alungkot mo. Ito ka na, no, Orb. Wala pare, busted ko. Ba, leko may yata yung helmet mo yan. Babari, matsura ko wari. Huwag ka nakakapar, Walang milyari pare, makantay. Pogi yawari. Maganda nga yan. Mag-fishball tapa ka rin. O tatanya sagutan ng pogi. Yung makaingisi bata pare, mag-fishball tapa. Sige ba? Pare ako mamuray, ating CCTV ka rin. Ayo pare. Eh, Nagulan eh. sige, order na eh. Ayan ah. Pero anong